Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Hi mga Serjents! Ayan, welcome back. So ngayon ay pag-uusapan na natin naman ang patungkol sa frequency distribution table. So okay na, alam na natin yung mga data, maalam na tayo pumili ng mga samples gamit ang sampling techniques. Ngayon, yung mga data na makokollect natin is kailangan na natin siyang iayos upang mas madali nating ma-interpret at mas madali nating ma-visualize yung data na iyon. Yun ang importance ng frequency distribution table. Pag sinabi nating frequency distribution table, isa itong uri ng statistical table na ginagamit natin upang yung mga data na ating na-collect ay ma-organize. And at the same time, natutulungan tayo nito upang i-display yung mga data na na-collect natin graphically upang mabilis nating ma-interpret. Yan. So, paano ito? Halimbawa, ito yung ating concern or yung ating pinag-aaralan. So, ito yung gusto nating kuhanan ng data. Ano kaya ang favorite subject ng mga grade 7 students? So, of course, magtatanong tayo sa mga grade 7 students sa ating sample. Ngayon, yung mga tao na yon, iba-iba ang sasabihin ng mga yon kasi hindi naman pare-pares ang favorite nila. And let's say, sa ating mga tinanong, nagtanong tayo halimbawa ng 18 grade 7 students at ito yung mga naging sagot nila sa kanilang favorite subject. Okay? Ang problem, meron na tayong data, kaso ang hirap intindihin. Hindi natin kita, ang gulo masyado. So kahit isulat natin siya, halimbawa itong mga na-collect natin na data na ito, ay isusulat natin siya. Medyo hindi pa rin siya ganun ka-friendly. Hindi natin siya mabilis ma-interpret or mag-gets kung ano yung naging result ng ating pagkalap ng mga data na iyon. Para ito ay maisaayos natin, diyan natin magagamit yung frequency distribution table. So, 3 columns muna tayo. First column is the category. Ano yung category? So, yan ay tumutukoy sa kung ano yung mga bagay na kino-consider natin. In this case, ang category natin ay subjects. Yan, Filipino, Math, English, yan. Yung second column is about tally. Ano itong tally? When we say tally, ito yung column kung saan nagmamark tayo para mas mabilis nating mabilang. Hindi tayo malito. Kasi pagka hindi tayo nagmarkings, may mga tendency na papamali tayo ng bilang or nalilimutan natin. Dapat chismis tayo sa katabi, tas nalimutan natin, edi uulit tayo. So, sa pagtatali, kahit biglang may emergency tayong gagawin, nandun pa rin yung ating current na ginagawa, hindi siya mawawala. And yung ating third column is all about frequency. When we say frequency, ito yung gaano karaming beses lumabas yung category na yun. Okay? So, para mas malinaw,
natin siyang gawin. So, sa category natin, ano-ano ba yung subjects na makikita natin dito? So, we have Filipino, Math, English, Science, and AP. So, yan yung mga subjects na involved doon sa ating data. So, mga favorite subject ng grade 7. So, magtatali tayo. Ang isa sa best way sa pagtatali is yung tinatawag nating bakod method. Siguro naman nagawa niyo nung kinder pa kayo yung nagpapakod. Ayan. So, isang bakod katumbas ng isang number. Okay? So, halimbawa, ito ang aking advice. Pagka tayo nagtatali na, yung information natin or yung ating data, i-cross out natin para alam natin na nailista na natin siya. So, ang pagtatali, paglilista lang ito. Halimbawa, okay, Filipino, isa. Edi isang bakod sa Filipino. Isang math. O, isang bakod din sa math. Math ulit. So, another bakod sa math. And then, kino-cross out ko lahat ng nailalagay ko na sa tali. Para, halimbawa, ngayon, bigla akong pumuntang Japan. Ayan. Tapos bumalik ako after 3 months. Pagbalik ko, makikita ko ito. Tatatlo yung natali ko at ito yung mga nagamit ko ng data. O di, alam ko agad kung saan ako magpapatuloy. So, yung nagkaroon ng emergency ay hindi ko kailangang umulit from the top. So, Filipino, cross out natin yon. And maglagay tayo ng isang bakod sa Filipino. English. And Science. We have English, Math, another Math, Science, English, Math, Filipino, English, Science, dalawa, AP, and Math. Yan, na-cross out ko na lahat ng data. And nandun na, nakatali na sila. Ano yung frequency? So, kanina yung category, yun yung mga involved dating data, kung anong category nila. In this case, subjects ito, which are Filipino, Math, English, Science, and AP. Yung tali, nagbabakod-bakod lang tayo para mabilang kung ilang Filipino meron, ilang Math ang meron, ilan ang may favorite sa English, yan. Pag sinabi natin frequency, yung ating tally, isusulat lang natin siya in number format. So, 3 bakod, meaning 3, ang may favorite sa Filipino. 6, 6, 4, 4, at 1. At itong frequency natin, itino-total natin to. So, yung total, N ang symbol noon. Kasi ginagamit natin to sa mga formula sa statistics. Pag sinabing N, ito ay total ng frequency. So, 3 plus 6 is 9, plus 4 is 13, plus 4 is 17, plus 1 is 18. So, ang total frequency ay 18. Pag dinouble check natin at binilang natin itong mga data na na-collect natin, 18 data ito. Which means, ito ang tamang table for this one. Yan. So, yan yung una nating 3 columns. Category, the tally, and the frequency. So, actually, marami to. Padagdag to ng padagdag. Hanggang pag umabot na kayo ng central tendency, tapos pagka nagkaroon kayo ng variability, hahaba ng hahaba yung table. Pero as of now, 5 columns tayo mag-focus. So, ibig sabihin, dadagdagan pa natin to ng 2 columns pa. Ano yung 2 columns na idadagdag natin? Idadagdag natin yung relative frequency and percentage. So, by the way, ang symbol ng frequency ay F, which means pag relative frequency, RF. R, relative. F, frequency. And percentage is, of course, our percent symbol. Paano natin kinukuha yung relative frequency at percentage? At saka, ano nga ba yung relative frequency? Pag sinabi natin relative frequency, ito ay part ng measurements natin na kino-compare natin sa whole. Okay? Paano natin sasagutan itong column ng relative frequency? So, ang pinaka-formula niya, relative frequency ay equivalent lang sa frequency ng ating row na iyon divided by sa total ng frequency. Yan yung ating formula. So, para mas malinaw, gawin na lang natin. Halimbawa ay ito, kukunin ko yung relative frequency ng Filipino. So, ano ba yung frequency niya? 3, di ba? I-divide ko lang yun sa total na 18. And, may lalabas na sagot. That's 0.1667. So, iba-iba dito, depende sa instruction ng teachers.
May mga teachers na nagsasabing 2 decimal places lang, pwede na sa relative frequency. Yung iba naman sinasabi is 4 decimal places, yung iba 3 decimal places. In our case, let's use 4 decimal places sa relative frequency. Pagka pataas pa siya, 5, 6, 7 decimal places, ganyan, round off natin sa 4 decimal places. Okay? So, 4 decimal places ang ating gagamitin. So, let's have the relative frequency of math. Ilan yung frequency niya? 6. Ang total natin, 18. E di 6 divided by 18. And if we solve for that, so 1/3 din ito or 0.3 continuous. So, up to 4 decimal places. Now, we have English. Ang frequency ay 4. E di 4 divided by 18 kasi 18 yung total. And science is the same, 4 divided by 18. 1 ang frequency ng ating AP, which means 1 divided by yung total na 18. Ang sagot dyan ay 0.0556. Kaya ito ang ating mga relative frequency per subjects. Yan. So, ganun lang pala kumuha ng relative frequency. Ngayon, ang tanong sa 5th column natin, paano natin siya gagawing percentage? Madali lang to. So, we just like to move it. We want to move it 2 times to the right. So, yung decimal point, i-move mo lang twice to the right. So, yung 0.1667, move twice to the right, magiging 16.67%. For math, it will become 33.33%. For English, 22.22%. Same with science. And for AP, we'll have 5.56%. Ngayon, pagka kinuha natin ang sum or ang total nitong percentage na ito, dapat ito ay 100. So, pag ito'y kinombine natin, 100% ang lalabas. Which means, tama ang computation natin ng relative frequency. Pero sometimes hindi to saktong 100, May mga times na kulang or labes. Pero hindi naman ganun kalayo. Halimbawa, 99.98 yung lumabas or 101.2. Ayun ay okay lang din kasi sa relative frequency, di ba nagra-round off tayo? Kaya may mga tendency na madagdagan siya ng 1, mabawasan ng 1. Pero hindi naman sobrang laki pag naging sagot na 167%. Nako, maling-mali na yun. Ang layo na kasi. So, dapat, kung hindi siya saktong 100%, hindi siya lalayo. Yan. And yan yung ating frequency distribution table. So, tingnan nga natin kung kaya mong gumawa ng ikaw lang. Try nating sagutan ito. So, ang ating data is all about favorite fast food chain ng mga bata. So, nandyan ang McDo, ang Jollibee, KFC, at Chowking. So, sa ating mga tinanong na sample, yan yung ating mga nakuhang responses. So, ang kailangan nating gawin is kompletuhin ang frequency distribution table. Yan. So, pwede kang bumalik habang ginagawa mo ito. You may go back sa ating video para maging guide habang ikay nagsasagot. And then, balik ka lang sa part na ito pag tapos ka na magsagot para tingnan natin kung tama ang sagot mo. Okay? So, you may now begin. I like to move it, yeah. Ayan, mukhang nagbalik ka na. So, tingnan natin kung tama ang sagot mo. Again, sa tally, ang ginagawa lang natin is kino-cross out lang natin then binibilang natin yung ating mga data. So, McDo, isa. So, isang bakod sa McDo. Jollibee, isang bakod sa Jollibee. Another Jollibee. So, isa pang bakod sa Jollibee. Then, we have KFC. We have McDo again. And another Jollibee. KFC. Chowking. McDo. And lastly, we have our Jollibee. So, yan yung ating tally. Ang frequency, ang ginagawa lang natin dyan, sinusulat lang natin yung tally as a number. So, ito ay 4, 3, 2, 1.
1. And kukunin lang natin yung total ng frequency, which is 10. So, ang symbol ng frequency ay F. Pag nakakita kayo ng F sa ating frequency distribution table, it stands for frequency. And ano tong RF? It means relative frequency. Para makuha yun doon, ang formula natin ay, ayan, nakasulat dyan, which is frequency of that row divided by the total frequency or yung N. So, computein natin ang relative frequency ng Jollibee. So, ang frequency niya ay 4 divided by total na 10, which is 0.4. Sa McDo, 3 divided by 10, 0.3. Sa KFC, 2 divided by 10, 0.2. And sa Chowking, 1 divided by 10, 0.1. And ito yung mga relative frequency ng mga fast food chain na favorite ng bata. Convert lang natin siya sa percentage. Mag-move lang tayo twice to the right. Pag nag-move tayo, gaya nito, merong empty space doon sa movement, nagdadagdag lang tayo ng 0. Kaya ang 0.4 ay 40%. 0.3 move twice, that's 30%. 0.2, that's 20%. 0.1, that's 10%. With a total of 100%. So in this case, sakto din. Pero again, hindi kailangan saktong 100. Pwedeng kulang ng kaunti, pwedeng labis ng kaunti. And yan. Ganan maggawa ng frequency distribution table. Ngayon, mag-level up tayo ng kaunti. Kasi dalawa ang type ng frequency distribution table. Una is yung tinatawag nating ungrouped frequency distribution table. So ito yung ginawa natin ngayon. Yung about sa fast food chain. Ayan. Type yun ng ungrouped frequency. Kasi ang ungrouped frequency distribution table, ito ay ginagamit sa mga categorical data. Ibig sabihin, categories yung ginagamit natin, hindi number. Gaya noon, McDo, Jollibee, di ba mga categories naman yon, which means ungrouped frequency distribution table yung ginamit natin. Ibig sabihin, per category, may individual row na nakatalaga para sa kanila. Ganon din yung sa mga subjects, sa mga categories kasi yon. So, si math, may kanyang row siya. Si science, ganon din. And ang ungrouped frequency distribution table, ginagamit din natin ito if ang data natin ay nakalist individually. So, yon. Talagang individually listed siya. And sample nga niyan is yung grade 7 students' favorite subject. Kasi di ba ang favorite subject, yun ay categorical. So, ang gagamitin nating distribution table for that ay ungrouped frequency distribution table. And itong pangalawa is group frequency distribution table. Iyon yung ating pag-uusapan naman as at this juncture. Kasi kanina ungrouped yon. Ngayon sa group tayo. Kailan ba ginagamit ang group? Ginagamit natin ito pag ang data natin ay numerical na. So, numbers na siya. And, if ang ating data ay listed in range. So, per interval na ito. Yan. Halimbawa, let's think of a sample. Halimbawa, ang ating gustong malaman ay score ng mga grade 7 students sa kanilang quiz. So, ang score ay isang uri ng numerical data. Kaya, ang kailangan nating gamitin ditong frequency distribution table ay yung group. Kasi numerical data yung sagot nito. Paano tayo gumagawa noon ng group frequency distribution table? Medyo parehas lang sila ng process. May nadagdag lang dito sa group. Kasi kailangan natin gumawa ng intervals. Paano yon? So, let's have that. Halimbawa, ito, grade 7 score in quiz. And ito yung mga scores nila sa quiz nila. Since ito ay numerical data, ang gagamitin natin ay grouped frequency distribution table. So, paano natin gagawin yon? Mag-focus muna ulit tayo sa tatlong columns. So, column ng range, ng tally, and ng frequency. So, anong dapat natin gawin? Ito lang yung medyo challenging na part, yung sa pag-construct natin ng
frequency distribution table ng group. Kasi sa ungrouped, categorical siya, isusulat mo lang yung mga categories and then itatali mo na para malaman mo yung mga bilang. Dito sa group, since numerical siya, kailangan natin gumawa ng ranges. Paano natin siya ginagawa? So, una is kailangan tingnan natin among our data ano yung highest score, lowest score, at hanapin natin yung range nito. So, ano yung highest score na makikita natin dito? We have 15. So, 15 points ang highest. Ano naman yung lowest score na makikita natin sa ating data? We have 5. So, that's our lowest score. Bakit kailangang alam ang highest at lowest score? Kasi yan yung gagamitin natin sa paghahanap ng range. Madali lang hanapin ang range. You just subtract the highest score by the lowest score. Which means, 15 minus 5, ang range natin ay 10. Ganun lang kasimple ang step 1. Hanapin ang highest, hanapin ang lowest, ipag-subtract para ma-identify natin ang range. E di meron na tayong range. So sa step 1, ito yung mga information na nakuha natin. Step 2. Ang gagawin naman natin, we decide on the number of classes. So, pag sinabi nating number of classes, ilang row yung gagawin natin. So, ganun siya. Ngayon, actually, may formula ito para mahanap natin yung number of classes talaga. So, yun yung tinatawag nating Sturge formula. Kaso medyo complex na yun kasi ginagamitan na siya ng logarithm. And minsan is ginagamitan na, pwede kung hindi tayo maalam mag-compute ng logarithm, pwede tayong gumamit ng scientific calculator. Kaso sa grade 7 mathematics, madalas is hindi allowed ang calculator. Kaya hindi ko na i-discuss sa inyo paano ginagawa yung Sturge formula. So, ang gagawin na lang natin dito sa step 2, we decide na lang. So, magiging part siya ng given sa question kung ilang classes ang ating gagawin. In my case, gusto ko ang number of classes ay 4. So, yan yung ating given dito. Which means, dapat sa aking table, may 4 rows akong gagawin. Yan, yun yung number of classes. And last step, step 3. So, bago tayo maka-form ng table, 3 steps to. So, marami tayong info na unang hahanapin. Ito na yung last one. Yung class size. Bakit natin kinuha yung range? Bakit natin kinuha yung number of classes? Kasi ito yung gagamitin natin sa paghahanap ng class size. The formula for class size is range divided by number of classes. So, yung naging sagot natin sa step 1, i-divide natin sa given natin sa step 2. In this case, 10 divided by 4, which is 2.5. Pero ito ay class size kasi ito. So, hindi pwedeng may decimal dito. Ang ginagawa natin dito, nira-round up natin. When we say round up, hindi siya round off. Pag kasi diba round off, pag 5 pataas plus 1, pag 4 pababa, retain. Round off yon. Pagka round up ang term, ang ibig sabihin nito, basta may decimal point, plus 1. Kahit halimbawa ito'y 2.1, ang round up niya 3. Pag ito'y 2.4, ang round up niya 3. Pag ito'y 2.8, ang round up niya 3. In our case, ang nakuha nating sagot ay 2.5. Round up nito ay 3. So pag sinabing round up, basta magka-decimal, yung kasunod na whole number na yung ating i-consider. Okay, round up. So ang class size pala natin ay 3. Ano yung mga important details sa ating kinuha sa step 1, 2, and 3? So, sa step 1, ang tatandaan lang natin is yung lower score or the lowest score. Yung range kasi, kinuha natin yon para makompute natin yung class size. Okay? So, nandun na siya sa class size. Ang important na matandaan natin sa step 1 is yung lowest score. Sa step 2, so dapat alam natin yung given number of classes. And sa step 3, kailangan nating ma-take note itong class size. Saan natin gagamitin itong tatlong info na ito? Sa pag-construct ng table. Paano? So, una, number of classes natin 4. Ibig sabihin, may 4 na rows ako
dito. Yun, number of classes. Ngayon, lowest score tayo. So, bakit important yung lowest score? Yan kasi yung pinakasimula nating ilalagay doon sa pinakababa. Kasi pinaka-lowest na siya, 5. And saan natin gagamitin yung class size? So, pag akyat natin ng mga rows ng ating table, ginagamit natin pang-plus itong class size. So, ang class size natin ay 3. Yun yung na-compute natin, di ba? Which means magpa-plus 3 ako para makuha ko yung susunod na number sa susunod na row. Plus 3 ulit, 11. Plus 3 ulit, 40. And ang pinakahuli natin gagawin sa mga range natin is range nga yan, di ba? So, dapat may range tayo. 5, kasi yung kasunod natin na row ay 8. Edi ito ay 5 to 7. Kasi si 8 ay nandun na sa kabila. Edi ito ay 8 to 10. Kasi sa kabila, 11 na. 11 to 13. And, mapapansin natin, ano kaya ang susunod dun sa 13? So, yung 14, pag nag-plus 3 tayo, 17. Edi, before that, 16. Okay? So, yung mga idinagdag natin, kung mapapansin natin, nag-minus 1 lang tayo na nag-minus 1 sa kasunod. Yan. Nabuo na natin yung range. Yun yung nadagdag na steps pagka numerical yung data or ang kailangan nating i-construct ay grouped frequency distribution table. The rest is history. Kung ano yung ginawa natin sa ungroup, yun na rin yun. Tally, edi magbabakod lang tayo. 12, isang bakod sa range ng 11 to 13. Kasi 11 to 13 means 11, 12, and 13. Sa row na yon, doon mo itatali lahat ng 11, 12, and 13. 5, 7, 15. So, nandito siya kasi 14, 15, 16 yan. Kasi 14 to 16 nga siya eh. So, 14, 15, 16. We have 14, 15, 8, 11, 9, 15, 6, 10, 11, 14, 12, 13, 14, 11, 8, and 12. Yan. So, yan yung ating tally. Sa frequency, sulat mo lang as a number. We have 6, 7, 4, and 3. And of course, kino-compute natin ang total ng frequency which is 20. So, ibig sabihin, meron tayong 20 overall data. Yan. At ito yung hatian nila according sa ranges na ating na-compute. So, dagdagan na natin. Diba sabi ko nga sa inyo kanina, 5 column tayo mag-focus. Idagdag na natin yung column for relative frequency and column for percentage. So, again, relative frequency ay frequency ng row na yon divided by total frequency. Yan. So, sa ating first row, ang frequency dun ay 6. Ang total natin ay 20. Pag pinag-divide ito, 0.3. Sa kasunod ay 7. So, pag divide ito sa 20, 0.35. And we have 4. So, 4 divided by 20, it is 0.2. And we have 3 divided by 20, that's 0.15. Yan, na-compute na natin yung relative frequency ng ating table. Pwede na siyang i-convert sa percentage by moving. Moving, how many steps? 2. To the right. So, let's move it. Ano? Ayan. So, 30%, 35%, 20%, and 15%. And for checking purposes, let's total the percentage. Dapat malapit sa 100 or sakto. We have saktong 100%. Yan ang ating pag-construct ng distribution table when it comes to numerical data. Medyo challenging lang talaga yung pagsisimula. Yung ating unang ginawa. 3 steps yon. Kasi ay kailangan muna nating maisulat properly yung mga ranges na dapat natin gamitin. So, step 1, hanapin natin yung lowest score, highest score, and yung range. Step 2, dito sa ating case, given na yung number of classes niyan. And step 3, hanapin naman natin yung class size.
natin. So, ayan, tingnan natin kung nakuha mo. Paano ginagawa pag numerical yung ating data. So, ito yung mga grades daw ng grade 7 Nara. So, what you need to do is to make a proper table. Given that, ang number of classes na gusto ko ay 4. Okay, ibig sabihin, 4 na row yung aking ina-expect. So, again, pwede kang, gamitin mong guide yung ating discussion kanina. And then, pag nakapagawa ka na, i-counter check mo kung tama yung gawa mo sa aking ipapakita later. So, yon. Galing yan. We like to move it. I like chunky. Ayan. Sige nga, tingnan natin kung nakuha mo at tama ang iyong table na ginawa. So, number of classes ko ay 4. So, una, step 1, hanapin ko muna yung lowest score. Ang lowest score niya dito ay 85. Ang highest score, which is 92. And computing ko yung range by subtracting the highest score by the lowest score, which is 7 ang range. So, yun yung aking step 1. Step 2, given na number of classes ay 4. Step 3, hanapin ko yung class size. Paano ko makakompute yung class size? We simply divide. I-divide lamang natin yung range sa number of classes. So, yung final answer ng step 1, i-divide mo sa given sa step 2 para makuha mo yung sagot sa step 3, class size. Ang range natin ay 7 divided by number of classes natin of 4. It will give us 1.75. So, again, hindi round off ang ginagawa. Round up. Meaning, pag nagka-decimal, automatic yung kasunod na number na agad ang ating rounded na value. So, 1.75, ang round up nito ay 2. So, sa step 1, 2, and 3, ano yung important details na kailangan nating matandaan sa pag-construct ng table? Yung number of classes, yung lowest score, at yung class size. Number of classes 4, ibig sabihin 4 na rows ito. Yan. Gagawa ako ng table na may 4 na rows. And then, ang lowest score ko ay 85. So, siya yung nasa pinaka baba. Ang class size ko ay 2. Meaning, sa pag-akyat ng row, I need to add 2. So, 85 plus 2, 87. Plus 2, 89. Plus 2, 91. And then, sa pagkuha ng other part, yung kapartner ng mga number, kung ano yung next row, minus 1 lang. So, 85, ang next kasi ay 87, edi 86 siya. Yung 87, ang next nito ay 88, kasi yung nasa taas 89 na yan eh. So, we have here 90. So, paano ko malalaman yung kapartner ng 91? Mag-plus 2 lang uli ako. 91 plus 2, 93. Ayun yung next row dapat kung meron. So, ang ending ko dapat dito sa 91 ay minus 1 noon. 90. Yan, kompleto na ang ranges ko. Then, after ko makonstruct itong table, fill in the blanks na lang. Pupunan ko yung mga missing boxes. Magtali tayo. Isa sa 85, isa sa 88, 92, 86, 88, 91, 88, 86, 91, at 89. Ito ang naging result ng aking pagtatali. Sa column ng frequency, susulat ko lang siya as a number. 3, 1, 3, 3. Kunin ang total ng frequency. Total of 10 tayo dito. RF meaning relative frequency. We can get that by simply dividing the frequency of that row by our total frequency. So, 3 divided by 10 is 0.3. Then we have 1 divided by 10, which is 0.1. We have, another 3 divided by 10, so 0.3 yan. And ganun din naman yung kasunod. Percentage, madali lang. You move it twice to the right. 2 beses pa kanan. So, 3
you move the decimal point 2 times, 30%, 10%, 30%, at isa pang 30%. For checking purposes, i-add natin yung mga percentage, dapat 100%. Or medyo malapit doon kung hindi sakto. In this case, 100%. At ito ang tamang table ng second quarter grades of 7 Zara, given that ang ating number of classes ay 4. Yan. Nakuha mo ba? Ayan. Very good. So, ganun lang gumawa ng frequency distribution table ng both categorical data and numerical data. Pag categorical data, ang gagawin natin ay ungrouped. Kasi isusulat lang natin isa-isa yung categories. Pagka numerical data, ang ginagawa natin ay group. Kasi gaya nito, so group ng mga grades na 91 to 92, group ng mga grades na 89 to 90. So, yon ang ating paggawa ng frequency distribution table. So, yun lang naman para sa ating chismisan sa araw na ito. So, sana ay nakatulong ako sa iyo. And with that, bye everyone!